Mga boss, paano nga ba i-delete ang mga video na nagkaroon ng violation or mga upload video natin na nagkaroon ng violation? Kasing bilis lang po yan ang paglimot mo sa jowa mo na lang iwan sa'yo. Panoorin po natin. Punta lang po tayo sa ating profile. Then click po natin itong tatlong lato-latong maliliit. Then punta lang po tayo sa activity log. Click po natin yan. Then punta po tayo sa your Facebook activity. Click po natin ulit yan. So since yung hinahanap natin ay ang mga post natin na nagkaroon ng violation, ay dito tayo. Click po natin post. Dito po natin makikita see more. Dito po pa marami tayong pagpipilian kung ano yung gusto nating makita ang mga video. So since ang hinahanap natin, sabi ko kanina, ang post natin, so click natin your post, photos and videos. Yan. So mapapansin nyo dito marami nang nakalagay na mga video. Yan yung mga activity natin, mga pinost natin. Kung gusto naman natin mabilisan, ayaw na nating mag-swipe ng hanap. So punta tayo dito. Click natin itong may 1 at saka may lato-lato. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Then click po natin yung date. Click po natin yung start date. Then for example, ang violation natin ay mga nakaraang buwan. Hindi na po tayo lalayo kasi ito bago po itong Facebook account ko. So punta tayo sa, for example, September. Then click ang date. For example, 1. Then click OK. Then click end date. Then click 30. Then OK. So and then click done. So yun po, lalabas na po yung ating mga video na ginawa noong September. So pwede na po tayo mag-delete kung alin man dyan, halimbawa yung nagka-violation. Click lang po natin ang ito, tatlong lato-lato. Pwede na po tayo mag-move to trust kung halimbawa ay nagkaroon niya ng violation. Move to trust lang. Then madi-delete na po yan. Ganun lang po kabilis. Yun lamang po. Maraming salamat po.